Hoy, Tito Diego. Kikay, welcome back sa What's for Breakfast. Kahapon, yesterday, wala ka, no? Oo, masarap daw ang pagkain Masarap ang food. kahapon. And mukhang masarap din naman ang food ngayon. Yes. Sino ba kasama natin ngayon, Kikay? Oo, tamang-tama. Kasama natin ngayon for the first time si Chef Lian Hukom. Hukom. Nako. Judge. Judge pala ito. Judge Lian. Judge na, chef pa. Diba? Saan ka pa? Ano magagawin ni Judge? Ni Chef. Oo. First of all, I want to say good morning po, Kuya. And good morning sa lahat ng nanonood ng GMK. And meron po akong ihanda sa inyo ngayon na pininyahang manok. Pininyahang manok. Pinya ba? May manok pa. Saan ka pa? Pineapple chicken. Ano ba yung mga Pineapple ingredients na ito? Okay, for the ingredients of the pininyahang manok, meron tayong 1 kilo chicken, and then 200 grams pineapple chunks, 2 medium-sized tomatoes chopped, and this is optional. 1 cup bell pepper, 1 medium-sized carrot wedged. Ayun, very simple lang pala. Ano, meron pa ba? And then meron tayong salt and pepper to taste, and then half cup fresh milk, or you can substitute evaporated milk, 2 tablespoon garlic minced, 1 medium-sized onion slice, and 2 tablespoon cooking oil. Yun ang mga kailangan natin sa paggawa ng pininyahang Pero manok. tignan natin kung paano na-prepare ni Chef. Yes. Sige, Chef, go ahead. Okay, simulan na po natin i-prepare yung pininyahang manok. So, we're going to pour the oil, and then we'll saute the onion. Ang ating Next, white onion. Yes, white onion. Then after ng onion is garlic. Okay, saute lang natin siya. Then put the chicken. The chicken was already marinated para dumikit yung lasa ng pineapple juice. Ano ito, Chef? Isang buong manok ito. Yes po. One whole chicken. Ooh. Tapos, And then, tay lang natin, salt and pepper to taste. Tay lang natin siyang mag-light brown. Yan, medyo makulay na yung chicken, Kikay, oh. we've got some color in here. Oo, yan ang hinahabol natin kasi pag medyo brown ng chicken, medyo sweet na siya. Na Yes, konti. Nag-iiba na ang lasa. Simmer lang po natin siya saglit, 3 to 5 3 minutes. to 5 minutes simmer tayo. Tapos, ano next? Then, we'll add the konting salt pa. Para mas malasa. Yes po. And then, after no ating salt, Yung Ito na. pineapple juice na magdadagdag ng lasa sa pininyang manok. Yan. yung ating pineapple juice. Na magbibigay talaga ng flavor. Saka may ano Then- siya, konting tamis saka asim. Yes po. Simmer lang natin ulit. And then, ano next? Then, pineapple chunks. So may juice, tapos may chunks. Yes po. Kasi And- nga ba na pininyahan nga kasi yan. Kapakikay. And then cover. Gano'ng katagal pa ang simmer time nito? 10 Chef? minutes po. 10 more minutes. Kasi 10 luto na yung minutes. chicken, di ba? Yes po. Na brown mo na kanina eh. So dagdag na lang Then, ng dagdag. potatoes and carrots. Yun. And pag potatoes, ano, another 10 minutes para lumambot? Yes po, another 10 minutes para lang po lumambot yung carrots and potatoes. Yun. And cover on low heat. Okay. Yan na. luto Madali na lang ang ito, vegetables. Sige nga. So, yung Dali, milk na po. Ang ginamit nyo dito, Chef, Yes. Chef, ano ba to? Evaporated Yes, o evaporated. Para mas malinamnam po siya. Then simmer again for 5 minutes. Yan. Tapos, Okay na. Yan ang pininyahan. ayan na, iba na ang kulay. Bell pepper na lang. Pero yung bell pepper, kahit hindi masyadong luto, kahit crunchy, Yes, masarap po. kasi crunchy yan eh. Opo. Yan, red and green. Just to add, Red or green, kahit ano. yes pwede, po, no? pwede. Maganda yung maganda to ha. It's very colorful. Pero Colorful po. since may carrots na orange na red na tint, yung green bell pepper siguro maganda. Para may variety. Oo. So ito yung pininyahan manok ni Chef Lian Hukom. And aside from that, Chef, meron ka rin ginawang chicken curry. Chicken curry, yes po. Ayan, chicken curry with ang daming sili, ha? Yes. Yes, Wala mahilig na po sili tayo dyan sa ngayon. sili. Oh, pero ito kanina. Ito yung bida. Ito tinititigan ni Kikay kanina pa.
Ano ba itong tinititigan ni Kikay, Chef? Yung mga desserts ko po. O, And simulan also, natin dito. Wow. This one, We have here plain cheesecake, this one is plain cheesecake. Ito, blueberry cheesecake. blueberry cheesecake. Yes po. And then we also have dream cake, 5 Dream cake. layers Ang of sarap chocolate. naman. 5 ito. layers of Yes. chocolate cake. And then ito, meron kang cookies. Yes, we also Okay, have this chocolate. one? Chocolate. Chocolate chip cookies. Yes, chewy po siya. And Crispy in crinkles. the outside. And crinkles. Ito, Yes. ito lahat to, Chef. Ito ang talagang forte mo. Yes po, baking po talaga. And how do I buy these products? I have an FB page. Oo. Can please support and like Sweet Crumbs by Lian. And pwede po kayo mag-message sa akin just to order cakes and other pastries. I also customize cakes and cupcakes. Specialty nyo talaga ang baking. Yes po, baking po talaga. Passion ko po yan. Yan. Facebook, Lian Hukom. Instagram, meron? Wala po. Wala pa. So, Facebook pages tayo. Yes, Lian Any Hukom. inquiries, they can just PM you. Yes, and they can also text me Ito. 0945-335-7492 para po sa orders. 0945-335-7492. Si Chef Lian. Nasa May mga screen gusto ka bang natin. batiin? Your family and your Yes friends? po, yan. Pinakihintay nilang lahat. Maraming salamat po, Chef Emily Peralta, and lahat po ng admins sa CABNP and 3G family, lokal ng Balas, and family and relatives ko po. Thank you so much po. Thank you, Chef Lian Hukom. Next time ulit. Thank you po. Thank you. Tito Diego, let's Ah. eat.